Napakarami namang abubot ni Tio Florencio. Bakit kaya hindi pa to itapon? Napakaluma na. Ay teka, ano yung nasa sulok ng lumang aparador? Picture frame ba yun? Teka, sino tong nasa picture? Kapatid ba ni Tio tong nakabelo? Kamukhang kamukha niya. Maitanong nga. Tio! Tio! Ay, Trisha, bakit? May tatanong lang po. Nakita ko po kasi itong picture. May isa pa po pala kayong kapatid? Anong kapatid? Patingin nga. Ito po, oh. Oh, saan mo ito nakita? Dun po, sa luma niyong aparador. Natatakpan po ng gamit sa may sulok. Kapatid niyo po ba itong nasa picture? Sino naman yung lalaking kasama? Dan. Po? Ano pong Dan? Hindi kundi sino. Po? May dapat kang malaman. Ang tunay na dahilan kaya wala akong naging pamilya. Siya ang taong pinangarap kong makasama hanggang sa pagtanda. Ngunit hindi pwede. Hindi ko po maintindihan. Tio, sino po ba siya? Ang taong nasa larawan na yan ay walang iba kundi ako. At ang taong pinakamamahal ko. Ang nag-iisang lalaki sa buhay ko. Po? Trisha. Oo. Tama ang nasa isip mo. Kaya po pala hindi na kayo nakapag-asawa at nagkapamilya? Pero bakit hindi niyo po sinunod ang puso niyo? Bakit hindi niyo pinaglaban ang pagmamahalan niyo? Ano po bang nangyari? Mahal ko siya. Mahal na mahal. Tio. Pero sa mga panahong yon, ang pigilan ng nararamdaman ko para sa kanya, ang tama at makabubuti sa lahat. Naguguluhan po ako, Tio. Hindi ko po maintindihan. Naaalala ko pa. Malinaw na malinaw. Mahigit sa 70 taon na ang nakakaraan. Mahal, maaari ko na bang tanggalin tong piling sa aking mata? Kanina pa tayo naglalakad Baka naman madapa ako. Inaalalayan naman kita. At huwag kang mag-alala. Sandali na lang to. Malapit na rin tayo. Oh, dahan-dahan. Bakit na to? Oh, sige. Ayan. Oh, handa ka na ba? Oo, handa na. Kanina pa. 1, 2, 3. Ay! Maligayang karawan, mahal. Wow! Talagang naghanda ka pa, ha? Napakaganda ng pagkakaayos ng lamesa. Para akong nasa isang mamahaling restaurant, Maupo ka na. Pero bago tayo kumain, eto, buksan mo. Oh, ano to, mahal? Litrato! Wow! Napakagandang lugar naman ito. Saan to? Litrato yan ng isang lugar na nais kong masilayan. Chapel yan sa Batanes. At balang araw, dadalhin kita dyan. Mahal, hindi na ako makapaghintay na dumating ang araw na yun. Sandali lang, hindi pa ako tapos. Ang dami mo namang sorpresa, mahal. Siyempre naman, mahal. Pinaghandaan ko to. Ikaw talaga? Ang dami mong alam. At ito naman, ang regalo ko para sa'yo. Sa akin? Oo, buksan mo na. Sige nga, tignan natin kung ano to. Kwintas? Teka, mahal to Mahal, saan ka naman kumuha ng pambili nito? Sana itinabi mo na lang at hindi ka na sana gumastos pa. Mahal, kaarawan mo to. Kaya dapat espesyal ang regalo. Isa pa, wala naman akong pakialam kung mahal ang regalong ibibigay ko. Basta't para sa'yo. Ano ba? Payakap nga ako. Halika nga rito. Salamat, mahal. Pinaiyak mo na naman ako. Umiyak ka lang dito sa bisig ko. Dahil marami pa tayong selebrasyong ipagdiriwang. Mahal ko. Sabi mo yan, Oo naman. Nagsimula kaming magkaibigan ni Dan. Hanggang sa tuluyang nahulog sa isa't isa. Masaya ako nakasama ko siya
At ganoon rin siya. Ang araw ko ay hindi kumpleto kapag hindi ko nasisilayan si Dana. Hindi ko man maipagsigawan ang relasyong namamagitan sa aming dalawa. Ay patuloy ko namang pinararamdam ang pagmamahal ko sa kanya. Sa kahit na anong paraan, naging katuwang namin ang isa't isa sa lahat ng selebrasyon ng aming buhay at hirap na dala ng tadhana. Mahal, akin ang kamay mo. Ayan, pupunasan ko ng maligamgam na tubig para mabawas-bawasan ang lagnat mo. Oh, naapoy ka ng lagnat. Kaya ko naman ang sarili ko. Lagnat lang naman to. Kaya, hindi ka na nga makabangon dyan. Kahit na maghanda ng pagkain, hindi mo magawa. Ipapahinga ko na lang to tapos magiging ayos na ako. Huwag ka na mag-alala at baka hinahanap ka na sa inyo. Ayoko. Hindi ako uuwi hanggat hindi ka gumagaling. Ang putla-putla mo. Isa pa, walang mag-aalaga sa'yo rito. Lalo na kapag umalis ako. May trabaho din ang kaibigan mo. Kaya ko na nga. Sige na, umuwi ka na. Hindi, dito lang ako. Mahal, babantayan kita. Kaya magpahinga ka na lang dyan at ako nang bahala. Baka mamaya mahawa ka pa ng sakit ko. Wala naman akong pake kung mahawaan ako. Relax to, no? Baka yung sakit pa yung tumakbo kapag pumasok sila sa katawan ko. Para kang baliw. Baliw sa'yo. Nakakagulat naman po, Tiyo. Hindi ako makapaniwala na may lalaking katulad ni Dan. Akala ko sa mga TV at mga nobela lang nangyayari ang mga ganyang kwento pero kayo pa pala mismo ang nakaranas nun. Grabe po ang pagmamahalan niyo. Oo, si Dan ang lalaking nagparamdam sa akin na mahalaga ako. Siya yung palaging nandyan at hindi ako iniwan. Para akong isang tunay na babae kung itrato niya. Doon ko napatunayan na kahit na isang binabaeng kagaya ko ay may magmamahal pa rin ng totoo at tatanggapin ang buong pagkatao ko. Ngunit hindi lahat ng kwento ay natatapos sa saya. Mahal, tingnan mo, may kasalang bayan, no? Oo nga. Ang ganda ng suot ng isang babae. Tignan mo, bumagay sa kanya yung trahe de boda. Napakaganda. Kaya lang, nakatingin ako sa mas maganda eh. Saan? Yung nasa harap ko. Ha? Ikaw. Mahal, ano ba? Umayos ka nga. Sandali. Ayan. Teka, anong ginagawa mo? Bakit mo ipinapantong sa akin ang bimpo mo? O yan, bagay rin sa yung trahe de boda. Sa ngayon, bimpo lang yan. Pero balang araw, magiging belo na rin yan. Oh, mahal, ba't ka naman biglang suminghot? Wala, kapuhing lang. Kilala kita. May nasabi ba akong masama? Alam mo naman ang totoo. Lalaki pa rin ako. At hindi pwede ang gusto nating mangyari. Mahal, huwag kang malungkot. Balang araw matatanggap din nila tayo. At hindi natin kailangang magtago. Kapag nangyari yun, ipagmamalaki kong ikaw ang taong mahal ko. Tila tadhana na ang nagsasabi sa akin na magiging mahirap ang lahat kapag ipinagpatuloy ko ang sinisigaw ng puso ko. Pilit ko mang panghawakan ng pagmamahalan naming dalawa ay hindi maalis sa puso ko ang isang katotohanang pilit kong tinatakasan. Tara. Rowena, dun muna kami saglit ng anak mo sa labas ha, para mapreskuhan siya. Dan yung anak ko ha. Kapitan mong mabuti yan. Mahal, mag-iingat kayo at baka madulas kayong pareho. Kayang-kaya ko to. Nakakatuwa naman yung dalawa. Para silang mag-ama, no? Oo nga, Rowena. Tuwang-tuwa si Dan sa anak mo. Kulang na lang iuwi na. Paano ba naman? 30 na siya. Wala pa ring anak. Kahit naman ako siguro maiinggit sa iba kung tumanda akong walang anak. Ay, pasensya na, Flo. Nadala lang. Kalimutan mo na yung sinabi ko. Hindi, ayos lang. Ano ka ba? Naintindihan ko. Alam mo,
sumagi na rin sa isip ko yan. Ay, pero Flo, paano kung ganun nga? Tandaan mo, lalaki pa rin siya. Ewan. Siguro, ano? Ano? Flo, wag mo sanang mamasamain ha. Alam mong suportado kita bilang kaibigan mo. At masaya ako na may nagmamahal talaga sa'yo. Alam ko naman yun. Pero Flo, paano kung gusto ni Dan na magkaroon ng pamilya? Paano kung pangarap niya magkaroon ng anak? Alam naman nating dalawa na hindi mo yun maibibigay, hindi ba? Paano kung maghanap siya ng ibang babae? Rowena, hindi ko alam. Hindi naman ito yung pinapangarap ko, pero alam mo, Ano? ayoko rin namang ipagkait sa kanya na magkaroon ng sariling pamilya. Pakiramdam ko nga, ako ang nagiging hadlang para magkaroon siya ng mas maayos na buhay. Pasensya ka na kung biglaan mong nararamdaman yan dahil sa mga sinabi ko ha. Hindi ko naman intensyon ng... Alam ko. Tanggap ko naman ang lugar ng isang binabae na tulad ko sa ating lipunan. Ang relasyon na meron kami. Sa mata ng Diyos, malito at hindi magiging tama kailanman. Kahit hindi sabihin ni Dan, ramdam ko nahihirapan na rin siyang magkubli. Pero Flo... Kaya tama ka. Alam ko naman yun. Siguro, oras na para pag-isipan kong mabuti ang lahat. Sapat na siguro na minahal ko siya. At mahal niya rin ako. Oras na para isang tabi ang nararamdaman ko. Siguro, tama na ang pagiging makasarili ko. Ang sarap naman maupo dito sa dalampasigan habang pinapanood yung paglubog ng araw. Di ba, mahal? Tapos, ang lamig pa ng simoy ng hangin. Wala pang katao-tao. Tayo lang. Parang ayoko na tuloy umalis dito. Oo nga, mahal. Ang ganda nga. Hayaan mo. Palagi tayong pupunta rito kapag wala tayong trabaho. Mamamasyal. Kakain ng mga paborito nating pagkain. Di ba? Oo. Bakit parang hindi ka naman masaya? Hindi ka ba natutuwa na kasama mo ako? Natutuwa siyempre. Bakit naman hindi? Bakit parang ang lungkot mo? May problema ba? Wala to. Tara na, umuwi na tayo. Mahal. Hindi, dito ka lang. Hanggat hindi mo sinasabi sa akin kung anong bumabagabag sa'yo, hindi tayo alis. Alam mo, minsan ko nang pinangarap na sana magkaroon ng taong handa akong tanggapin at mahalin. Na kahit isa akong bakla ay ipagmamalaki ako. Taong makakasama ko hanggang sa pagtanda. At nung dumating ka, natupad ang lahat ng yun. Kaya salamat. Siyempre naman, mahal. Pero ano? minsan, dumarating din ang pagkakataon na kailangan mong bumitaw. Mahal, anong ibig mong sabihin? Mahal, siguro ito na yung oras para humanap ka ng taong makakasama mo hanggang sa pagtanda. Ano? Mahal, anong sinasabi mo? Anong umanap? Ikaw ang gusto kong makasama sa buhay. Wala na akong ibang hinahangad. Dahil ba to... Mahal, mali na ipagpatuloy ang relasyon na to. Mahal, dahil ba to sa sinasabi ng iba? Natatakot ka bang husgahan ng tao kapag nalaman nila kung ano meron sa atin? Yun ba? Ano? Sabihin mo! Hindi. Ano ba? Dahil ito ang tamang gawin. Ito ang makakabuti para sa ating dalawa. Hindi tayo pwede. Pero mahal, hindi mo na ba ako mahal kaya iiwan mo na ako? Ganun ba? Hindi. Hindi dahil doon. Pinapalaya na kita. Hindi dahil hindi na kita mahal. Pinapalaya kita dahil gusto kong magkaroon ka ng sariling pamilya at mamuhay ng masaya sa tamang paraan na alam ko. Pero mahal, gusto kong malaman mo na ikaw pa rin ang pipiliin ko. Siguro, kung naging babae lang ako, hindi magiging kasalanan na magmahal sa'yo. Pero nandito na tayo.
Kailangan na lang natin itong harapin at yakapin. Kahit masakit gagawin ko para lang sa'yo. Kaya mahal, ang huling hiling ko lang, humanap ka ng babaeng papakasalan mo at magiging bahagi ng buhay mo. Iyon ang pinakamasakit na takip silim ng aking buhay. Mga sandaling tila sabay na lumubog ang araw at ang pagmamahalan namin ni Dan. Masakit at talagang nakakadurog, lalo na nang tuluyan kong makita ang pagluha ni Dan. Hindi ako sanay na makita siyang nasasaktan nang dahil sa akin. Pero ang palayain siya ng mga panahong yun, ang pinakatamang gawin. Gusto ko siyang yakapin habang buhay. Ngunit anong magagawa ko kung ang kalaban ko ay ang katotohanan kahit na kailan ay hindi ko matatakasan. Ay bata, ayos ka lang ba? Pasensya na dahil nabangga kita. Natapon tuloy ang sorbetes mong dala. Ayos lang po, kuya. Flor, sandali! Grabe, pinagod mo ko kakahabol sa'yo. Bakit ka naman tumakbo? Oh, natapon ang sorbetes mo? Nako, kuya, pasensya ka na. Nagkamansya patuloy yung suot mo. Florin? Don? Ikaw pala. Hindi ko inaasahan na nasa Maynila ka rin. Oo, dito na ako nagtatrabaho. Ganun ba? Siya nga pala. Anak ko, si Flor. May anak ka na pala. Ang ganda niya. Hawig na hawig sa'yo. Salamat. Masaya ako para sa'yo. Dahil nasa maayos ka ng buhay. Salamat. Sana ikaw rin. Papa, sino po siya? Siya ba? Siya ang Tio Florencio mo. Isang dating kaibigan. Flo, sige, mauna na kami. Dear Love, habang nagkikwento si Tio, ay ramdam ko ang sakit sa kanyang nakaraan. Sugat ng panghihinayang at kalungkutan kung paano nagawa niyang palayain ang taong pinakamamahal niya. Nakakahanga rin dahil hinarap ni Tio Florencio ang katotohanan ng may tapang at paninindigan, kahit ang kapalit nito ay sariling kaligayahan. Kung totoo lang sana ang reincarnation, no? Hihilingin ko na muli silang magtagpo dahil malay mo, sa pangalawang buhay nila ay maging pwede na.